Ngayong araw, magluluto tayo ng tinola na mayroong upo at malunggay mga kaluto. Naglagay lang din po ako ng asin, chicken cubes at yung mga aromatics, paminta mga kaluto. Halikayo't lutuin na natin to mga kaluto! Yummylicious, George. Pray muna tayo bago tayo kumain. Ama, maraming salamat, Ama, sa pagkain ito. Linisin mo po at siya maging kalakasan ko, Panginoon. And Lord God, sa mga nanonood sa video ito, Panginoon, naway ingatan mo rin po sila, ilayo mo rin po sa kapahamakan, Panginoon, at dobling kalakasan po ang ibigay mo para sa kanila, Panginoon. Lord God, maraming salamat din po, Panginoon, sa mga biyayang pinagkaloob mo at sa pangalaga mo sa aming kalusugan. In Jesus' name we pray. Amen. Makan tayo kakabsat, mayat iigupan. Kayo, makan tayo. Gimas George. Hanggang sa muli, ito po ang inyong kaluto, nagsasabing laging magdasal, count your blessing, and stay positive. Yummylicious ka talaga.